Magandang araw mga boss, welcome back sa aking YouTube channel. For today's vlog, i-check natin yung CDI ng motor ko. Ito, nandito siya. I-check natin yan. Tignan ko kung ano itsura niya, tsaka kung anong pwedeng ilagay o ipalit sa kanya. Yan lang mga boss, simulan na natin. Yung mga boss, natanggal na natin. Spark. Ito yung CDI. Ito CDI nya mga boss, 4 pin pang pwede to pang XRM. Ayan. Ito yung stock to. XRM wave, pwede yan.
Ito mga boss, alam ko starter relay to eh. Starter relay yata to. Ito rectifier. Rectifier to, good pa to, good. Yung flasher natin, ito. Hindi pa kita, ayan yung box. Ignition coil. Stock yan, lahat stock. Yun lang mga boss, pinakita ko lang sa inyo yung stock CDI, kung ano itsura nya at kung anong pwedeng ipalit. Battery operated CDI ito mga boss, DC. Ayan, yun mga boss. At yun lang mga boss, maraming salamat sa panonood. Kung bago pa lang sa aking channel, subscribe ka na at click mo na rin yung bell button para updated ka sa mga video gagawin natin. Yan lang mga boss, peace.